Niaging semana ba, nainangutana na ako. Asa ko nung lami na balbakuwa. O, di ba? Nangutana tong babae dito sa kuan, mas Park Mall sa Western Union. Kaya kailangan ko na siya mag-food trip ko yung siyang boy fee. Hindi ko, ha? Aw. Hindi ko, tilawi lang ko na. Akong yan. Tilawi ang balbakuwa diri sa Matias Food House diri sa AS Fortuna. Kaya they have one of the best. Kay one time gahapon, o niyaging adlaw ni adto mi dito kay dipalit ng taming balbakuwa. So unfortunately, na ni Pacquiao sa 20 ka balbakuwa daan ni paita. Pero yes, they really have one of the best balbakuwa diri sa city. I mean, kanang affordable na balbakuwa, lami, uwi-uwi silang laming barbecue, lunod mo sa puso. Fighter gid kay balbakuwa bitaw diri sa Matias diri sa AS Fortuna, Mandawi City. But they're also known for sa ilang mga barbecue. Diba? Kanang chicken barbecue, belly na mas isda. Ang paborito nila usay ganahan ko sa ilang atay o kanang kasing-kasing, atay o batikulon, and of course ilang different chicken parts, pork barbecue, chorizo. Wala lang may kaya freshly grilled, timplang Cebuano lang ka namang nothing, wala na paligoy-ligoy pa, just simple seasoning, something we love. It's salty, it's just murabag ang atong gi-enjoy ang lami na karne sa barbecue na gi-grill kay humot kayo kay bagong yung luto, bagong sugba rin sa uling nang one of the best gisla dinudumog gisla kada gabi. Pero ako malingaw gid mi dire kay mao lagi ni usa sa lugar na maka-enjoy ka Rob barbecue dayon napagpal bakuwa mana daghang kay nag-order, daghang pa kay naglinya. So actually naghuwat pa ko sa kong order ani, pero malingaw ko magtanaw lang luto-luto, tanaw na isda ilang manok kung ano na yung presyo karon pa 95, isda 120, 75 ang pako kung malbakuha na itong presyo. Pero mana kana mga una ta, o di ba mauna, so sayang gid lagi kayo na ipakyaw ang balbakuwa dire. Pero guys, yes, if you wanna try one of the best balbacoa places, Arimos Matias, pero sayo-sayo lang yun nangabot kay wala, dili na dali rin na mahurot, usay na lagi mo pakyaw, labi na kung dakong grupo na magsadya, ipag-reserve na o pareha na nila, ni ko grabiha sa ng 20 ka balbacoa ordero di ba? So wala, Matias Barbecue, AS Fortuna, Matias Food House deha, AS Fortuna, Mandawi City, dera sa Esquina, junction na AS Fortuna sa Hernan Cortez, tupad na sa Bakdo, wa siya kaabot. So mana, barbecue and balbacoa nights. Bye bye bye!